Mabuhay po tayong lahat. Ito po si Barbie Bambam, ang inyong lingkod. Handog ay panibagong sangguni ukol sa Mala-SIRENA na ayos ng buhok. Kung nais niyong malaman kung paano kulutin ang buhok na parang ganito, manatili lamang po sa panonood. Ako po ay gagamit ng plancha ng buhok tatak Yumi. Magsimula sa pinakataas at kulutin ang buhok paloob at palabas katulad nito hanggang marating ang dulo ng buhok. Sa ganitong kaparaanan ko kukulutin ang aking buhok. Bahaginin pahalang ang buhok at pansamantalang itabi ang itaas na bahagi nito. Hatiin sa dalawa ang buhok at magsimula sa likod sa pagkukulot, paharap, upang masiguradong makulot ang lahat ng buhok. Kumuha ng 1 pulgadang buhok at kulutin ito sa ganitong kaparaanan ng pagkukulot. Ulitin lamang itong kaparaanan sa lahat ng bahagi ng buhok. Kapag tapos ng kulutin ang unang bahagi ng buhok, pansamantala itong ipusod upang ito ay hindi mahalo sa bahagi ng buhok na hindi pa nakukulot. Hatiin muli ang buhok pahalang at isantabi muna ang itaas na bahagi. Pwede nang tumuloy sa susunod na bahagi ng buhok at ulitin lamang ang hakbang ng pagkulot. Kapag tapos nang kulutin ang sumunod na bahagi ng buhok, muli itong pansamantalang ipusod at pwede nang umpisahan ang susunod na bahagi ng buhok. Ngayong nakulot na ang lahat ng buhok, pwede nang ilugay ang itinabing buhok kanina.
Ngayon, balikan muli ang mga buhok na hindi masyadong nakulot at muli itong kulutin lalo na ang mga nasa ibabaw na buhok. Pagkatapos kulutin ang buhok, huwag kalimutang patayin ang plancha ng buhok upang umiwas sa sunog. At tapos na po tayo sa Mala-SIRENA ang ayos ng buhok na ito o ang tinatawag na mermaid curls. At iyon na lamang po sa videong ito. Maraming salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking kanal. Magkita-kita po tayo sa susunod video. Paalam!